Naimbag nga aldaw kada kayo amin, siyak ni Jessa May Pascua, binibining Ilocano Defenders 2021. Naggapu iti probinsya nga amuti kaaduan nga home of Baguio City. Probinsya ti Benguet. I've always believed on what our national hero said, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Awan dapat iti kabataan nga madiag sa eskwela, awan dapat iti kabataan nga agtratrabaho. All children shall enjoy life as it shall be, no one shall be left out. Dahil sa susunod pang henerasyon, isa sa mga batang nasa lansangan, naglalaro o nag-aaral, sila ay magiging doktor, enhenyero, arkitekto, nurse at isa rin dito ang mamumuno sa bansa. Kaya ang aking advokasya ay bigyan ng tsansa ang mga kabataang nagtatrabaho at nasa lansangan lamang na makapag-aral, maturuan ng mabuti ang mga batang hindi nagtitiwala sa kanilang sarili at iparamdam sa kanila na sa mundong ito ang tiwala sa sarili na makapagtapos at matuto ay instrumento upang magkaroon ng buhay na maayos at magkaroon ng kontribusyon sa pag-unlad ng bansa. Isu apan kunton hikayatin iti kabataan nga eskwela ta isu iti namnama ken masakbayan iti daytoy nga nasyon.